Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kataya sa gurutan si Al-Alim Abdul Khalik pakasam na isitan ron nagyang kaya mga pwede pakaisitan paganya pakaisi Amerika guro na anto na ay tindego ahlus sunna wal jamaah sa gyang kaya di kapus gawa iman to Iran agugya Israel sa malungar kami pakaliwan namin. Bismillah, gyang na pakaisa sa gyang kaiman to keraugan sa bitira madaklataw na taman sa upaman na madakla di runi kambasisa na sumipan tagkuting digunu aglusun na madudua siran betad sa mga aglusun paganero natin digunu aglusun na wal jamaah natigiran na gyang kanan dua di tidawa na malagidanan alang nanan ridwo yung Islam mga Muslim aglusun na anda sa bapatiran na sa mga Yahudi na siran na miyak kalalarin yung Islam kapiamunuiran sa mga nabi ay di rin panasalakaw na pupangalang si agama Islam petaharip nila sa Quran taman sa upaman na pulang nila sa mga Muslim sa kuha nila na Masjidil Aqsa na gumala plano nila nagyang Makkah Madina akuha nila nagyutod ni katero mga irang Islam sanggulalan sa kapulang irang mga Muslim so mambusumang Shia na yatindigilan natigilan na ay mambuwa kababalo niya na ridwa yung Islam magyang kanan na mga Shia nagyang kanan na mga Shia tigilan na ridwa yung mga sahaba kaming buot siran na ayad mambuwa din na paninta na sa Abu Bakar, Umar, Usman taman sa yakitilawa siran ng mga sahaba inalangan nila sa agama taman sa upaman na miadun nagyang kanan na pimbarangan na bidah kapitiran kapatahripa si sagyang kay agamatan wa agama Islam. Sabab pero na kana ba YouTube pa natigiran nga madak lamang bunya pulang iran ako mga Muslim. Iyo lang iran natigin sa mga ahlus sunna. Si upaman na si Khomeini ko kaya dato yan sa Iran na so kaya pa kadato yan na madak la masjid ruwa dinimuli siran masjid ang mga ahlus sunna. Nagusto mga ulama una piyami tayran nagumyakit tido silang wag gusto na ro yuti pa man napya lumbu siran na mga Shia gena na Iran ya mabuo ira katigiran na siran ni miya katunggo di Saddam amin buo siran ng Amerika na siran ni mala mi ulam pulang nagu piyami tayran sa mga ulama nagusto mga Muslim si sa Syria na miya kalabya tigiran 20 ragu adiran sa dikapaki tidawa si sa Syria na pumunuliran sa mga aglusun tama natigin sa Lebanon si sa Yaman na miya kitido silang aglusun na tama sa miya kapalagi Sunni asiran ni president na miya lumbus au pamana Shia Houthi agyan kana pamana Yaman sa taman sa pamana tepasan nila na Saudi yan na natigiran na gyuti tigiran malad na kariridutan ko Shia na sobra man sa mga Yahudi dati ginatempilan tanong kiran bentayan tanong sirang badan penalaman tanong kaso beriran ititiga ran kay tanong nadar kay tanong misangor kasiran miyakam bulang sabab puto ko kabenaran ko takatiru wallah wa makaru makran wallahu khairul makirin disiran di maginantangan sa akal imbina sa sik wagama ogay na kalalapangan siran wallah sang puto at ikmatiran na limpangan nila na imbinasiran siko agama tanong agama Islam na ayamala na siko mga Muslim yanan tindigiran o ay halang nila na pakatigilan na lang na ridwa yung mga ahlus sunna ugay na muntayan tanong sila na ito na ikulaw la ugay na panalamat tanong advantage tanong upa man na dairan suititigaran rakatan mga Muslim na sila na tigilan niya kambala ka agyan kanan adwa sa agyan na ni paganero natin kadwa man natin dugo mga ahlus sunna na tigilan na kana ba akida adi bunuan Oway na opman wa akida na nagiti pa man amalagid sila no bayad dito agi sabab manatigin sa diin bunay panalamatan kaya ka mamasaan na di itidawat aging kanan na mga Yahudi naging kanan ang mga Iran kaya nabudot yung terima so pangni o di pagkalalim at tingnan na Allahumma dribil zalimin bil zalimin ya Allah na ranagang ka ang puto o pamakukuan na mga palalalim sang bulala naman seko pamakukuan na bulala marilibat mambuyo pamakukuan na akida oy wakrid namin bainihim salimin napakalida sa kaming kabad na tigilan sa pananadua sa makalilidas kami sa isang puta kawidakan dapat meron na din sa puso mo